Issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Gising na! Balita na! Ayan, good morning po, Sir Adrian Pagsulingan, ng Information Officer 2 and spokesperson ng OCD Regional Office 1. Good morning po, Idol Joanna De Vera po. Good morning po, Idol Joanna po, and sa mga tagapakinig po ng IFM News Dagupan po. Good morning po sa ating lahat. Yan, sir, good morning po. No? Ang una po nating katanungan na po ay kamusta po ang monitoring ng tanggapan sa buong rehiyon ukol po sa nararanasan ngayong pag-uulan maging itong nagdaang bagyong Enteng po? Yes ma'am, so sa ngayon po sa kaalaman po ng ating mga tagapakinig at taga-subaybay po, ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 1 Emergency Operations Center po ay nakataas pa rin po ang red alert status po upang mas mapaigting or heightened po yung monitoring and coordination po natin sa mga stakeholders, sa mga member agencies, and Provincial Disaster Risk Reduction and Management Offices po sa atin po dito sa Region 1. So, sa ngayon po, may naitala na po tayong mahigit kumulang po na 33,000 po na affected population po sa buong rehiyon. And may mga naitala na din po tayong mga areas na apektado po ng bagyong Enteng. So may mga validated and monitored na po tayong mga damaged houses sa Region 1. Gayon din po sa mga infrastructure sa Region 1 po. So how about naman po yung pagkikipag-ugnay naman po natin, sir, no, dito sa ating mga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Offices po sa mga probinsya po nating sakop since meron na po tayong mga naitala nga? Yes ma'am, so continuous po yung coordination, communication po natin sa mga provincial DRRMOs po para sa mga report nila at sa mga augmentation or mga needs po nila if ever po kailanganin po nila ng augmentation po from the Regional DRRM Council po. Yun, sir, matanong din na rin po namin, no, yung mga possible naman po at non-possible po mga flooded areas po natin dito po sa rehiyon po. Yes ma'am, so sa ngayon po as per our latest situational report po may 5 road networks po tayo dito sa region po na hindi passable at may isang bridge po na hindi passable. So specifically ma'am, dito po sa may bandang Ilocos Sur, sa may Quirino, sa poblasyon patong Caleo, na road network po ay hindi passable po to all types of vehicles. Samantalang sa may Cabaruan Silag naman po ay hindi passable sa mga light vehicles ngayon. Sa Balibid naman po, same as sa Salcedo ma'am, ay hindi po passable or one lane passable. Sa may probinsya naman po ng Pangasinan, sa may Balayang po sa Alaminos, may isang bridge at may isang road network po na barangay road po na hindi passable at the moment. And sa may Bolinao naman po sa may Luciente 2 na isang road network po na hindi passable at the moment. And lastly sa may Barangay Durungan, sa may mga tarim po na hindi po passable na road network po. So lahat pong mga road networks po na nabanggit po ay mga barangay roads po. So lahat naman po ng national road dito sa Region 1 po ay passable po as per our situational report. At pagdating na rin po sa ating mga personnel po, pagdating po sa ating mga PDRMO, sir, no, gusto rin po naming malaman kung naka-ready ba sila pagdating or may sapat po ba tayong mga personnel pagdating po sa mga search and rescue kung sakali po. Yes, as per our latest meeting po, we had a meeting po kasi yesterday with our provincial DRRMOs po, and they have reported na handa pa rin po sila for any response or for any assistance po na kakailanganin po ng ating mga kababayan. For the Regional DRRM Council naman po, we are ready for any possible augmentation po kung hindi man na po kakayanin ng ating mga PDRRMOs po, the member agencies of our Dream C1 po ay ready for augmentation. Pero as of the moment now, ma'am, kaya and ready to provide assistance and augmentation po ang ating mga provincial DRRMOs po. Sir, huli na lang po, ano po yung inyong mga paghahanda na isinasagawa lalo at patuloy po itong pag-uulan at mga nararanasan po nating weather disturbance? Yes ma'am, so ulitin ko na lang ma'am na hanggang sa kasalukuyan po, naka-red alert status pa din po ang Regional DRRM Council Emergency Operations Center po for heightened po na monitoring
in coordination po natin sa mga member agencies as well as our provincial DRRMOs po. Also ma'am, continuous po yung monitoring natin, pagtawag, pag-check po sa ating mga local government units po for any incident. And at the moment ma'am, ang ating mga member agencies po dito sa Region 1 po ay naka-detail kasama po ng Office of Civil Defense ang ating mga member agencies po na nagmo-monitor dito po sa atin po dito sa Emergency Operations Center dito sa Region 1 ma'am. Sir, mensahe at paalala na lamang po sa publiko. Ano pong nais niyong sabihin? Yes, ma'am. So, for the information po ng ating mga kababayan po, nakataas po ang General Flood Advisory po sa mga probinsya ng La Union at Ilocos Sur. May rainfall advisory din po tayo sa mga probinsya ng La Union, Ilocos Sur at Pangasinan. At ito po, may gale warning po tayo dito po sa may banda ng Ilocos Norte at Pangasinan na kung saan po atin pong pinapayuhan ang ating mga mangingisda na wag po munang maglayag sa kasalukuyan dahil po sa banta ng malakas na hangin at alon po sa mga probinsya ng Ilocos Norte at Pangasinan. So ulitin ko lang po, pinapayuhan po natin ang ating mga mangingisda na wag po muna sanang pumalaot dahil may nakataas po na gale warning po lalong-lalo na sa mga probinsya ng Ilocos Norte at Pangasinan. Idagdag ko na lang din ma'am na pinapayuhan or ini-encourage natin ang ating mga tagapakinig at taga-subaybay na palagian po mag-monitor ng news through Facebook, through radyo ma'am and TV po. Or kung sa Facebook naman po, i-check yung mga websites or Facebook pages po ng ating mga warning agencies kagaya ng DOST FIVOX, Pag-asa, DNR, MGB at gayon na din po ng Civil Defense Ilocos po para sa mga impormasyon sa mga hazards or mas lalo ngayon sa bagyo ma'am. And lastly po, pinapaalala po natin sa mga tagapakinig na kung kaya po ay mag-prepare po ng mga go bags po sa ating mga kabahayan po. At yun lamang po, magandang umaga po sa ating lahat ma'am. Sir Adrian Pagsulingan ng Information Officer 2, spokesperson ng OCD Regional Office 1. Maraming salamat po sir. Thank you ma'am. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye. Gising na! Balita